Hunks! Easy Time Cinerama Complex. Ready na ba kayo? Once again, pag hindi ko po natawag ang pangalan ninyo, kindly stay on stage. Baka naman sa wildcard ko po kayo tatawagin, okay? Kapit lang po. Unang papasok sa Grand Finals is Hunk number? Sino? Aba, daming mga numero. Ito na, Hunk number 2, Kurt Del Rosario. Is love sweeter the second time around? Tignan natin kung mauwi mo na nga ba ang corona on December 3. Joining Kurt Del Rosario, moving on to the Grand Finals, is Hunk number... Ako, matutuwa yung kasama niya na nag-video. Hunk number 5, J.M. De La Cruz. Di pa po ako tapos dahil may sasama kay Kurt at kay Jim patungo sa Grand Finals. At siya ay si Hunk number 6, Clifford Anderson. Kamusta kayo dyan sa likod? Okay ba kayo? Okay ba kayo? Okay, hindi ko na ba tatagalin pa to? May kung may sasama pa doon sa tatlong Hunks natin. Sino sa palagay nyo? Sino? Sino? Hunk number 1, MJ Casino! Alright, ladies and gentlemen, sa tingin nyo ba, may sasama ba? Meron ba? Okay, hindi ko na patatagalin pa to. Joining our Hunks is Hunk number 4, Sebastian Douglas. Ladies and gentlemen, this has never happened to this competition before. I am telling you, sa ilang taong ko itong hinos, hindi pa ito nangyari. Hunk! Hindi lang sa TikTok ang pagpapakitang gilas mo, sumama ka na rin sa Grand Finals. Hunk number 3, J.M. Galfo! Congratulations, Hunks! All of you will move on to the Grand Finals. Magkikita-kita tayo on December 3. Ladies and gentlemen, a round of applause. Palakpakan